Hi there guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, mag-unbox na naman tayo. Mag-unplastic ang order natin sa Shopee. So, kung excited ka na, panoorin mo to in 3, 2, 1. Hi guys! So, ito na. Bubuksan na natin ang ating order sa Shopee. Kasi nga, nag-order ako ng cases, phone cases para sa cellphone ko. Kasi tingnan nyo naman guys, medyo nalumaan na ng panahon ng case ko eh. Pumili tayo. Ayan kasi nga, una, nag-check ako sa mall. Namamahalan kasi ako eh, tig 250, 350. Then nag-browse ako sa Shopee kasi nga, 5/5 sale nila, yung May 5 sale nila. So, nagtingin ako. Nakita ko yung same design na nakita ko sa mall, doon sa Shopee. And guys, take note, grabe, almost half the price ang presyo niya doon. And free shipping pa guys. Sulit, diba? So, excited na akong buksan. So, samahan niyo ako. Last Saturday. So, ano na ngayon? Thursday. Ay, Sunday ko ata siya. Basta ganun. Siguro mga 3 to 4 days ago. Ayan. So, dumating na siya. So, yan. Plastic na natin. At kailangan natin na ang mahiwagang gunting. Sana maganda talaga. Grabe. Kasi maganda sa picture eh. So, naka-bubble wrap siya, guys. So, safe na safe. So, balang in-order ko kasi, guys, dalawang phone cases para sa J7 Prime ko na cellphone. Then, dalawang tempered glass. Ayun. So, bubuksan na natin. Alam mo, napaka-safe kasi, oh, tingnan nyo, super wrap siya ng bubble wrap. Kaya hindi mababasag yung tempered glass. Alam nyo ba guys, favorite ko tong bubble wrap. Hilig na hilig ko tong paputokin. Tuwa ko dyan. Gawain ko yan ng bata ko hanggang ngayon. So mamaya yan sa akin. Malapit na. Sulit talaga, grabe. Sulit bumili sa Shopee. Wow! Tada! So, eto guys, ayan sila yung order ko. Ayan, may mga karton. May mga karton para para safe. So, itong in-order ko una, J7 Prime. Robot case tawag nila dito. Ayan, so, tingnan natin guys. Paano ba ito? Okay, gugupitin pa. Maganda din yung lagayan guys. Ziplock siya. Ito, hard case siya. Tingnan nyo. Ganda diba? Guys. Natatanggal. Ito, may na rin siya guys. Ay, yun. May stand. Ang ganda. Alam niyo guys, meron din ito para sa ibang unit ng cellphone. Ayan. So, check na lang din sa Shopee. Pili ko to sa halagang 99 pesos. Sa mall guys, hulaan nyo magkano to. 250 to 350 to. Promise. 250 to 350. Kaya namahalan talaga ako. Kaya nakita ko to, 99 lang. Free shipping pa. Go na talaga ako. Gora na sa Japan guys. Alam niyo yan. Tapos natatanggal din to. Ayan guys, natatanggal siya. Kung sawa ka na dun sa red something, pwede mo siyang tanggalin. Ayan. Matatanggal yan. Sige nga, tanggalin na nga natin. Baka masira ko eh. Pero natatanggal yun. Nandun sa basta ganyan siya guys. Natatanggal siya. Itim na lang yung matitira siya. Ang ganda kasi may stand na siya. Pwede mong patayuin yung cellphone mo. Diba? So, yung isa, tingnan natin. So, I ordered this rose gold. Ayan. Medyo hard case din siya.
Di ba pag hard case is parang shockproof yun? So, maganda na yun. Eh, mahilig ko pa namang, bagsak yung cellphone ko. Kawawa yung cellphone sa akin eh. Nababagsak ko lagi. Pero hindi naman sa matitigas. Sa sa kama. Ganun. Oh, ang ganda! Guys, ang ganda! Kung nanonood kayo ng Halik, ito yung case ni Jackie. Guys, ang ganda niya, promise. Nabili ko to, 75 pesos lang. Sa mall, ganun din. 250 to 350 to. Then, ito may stand na rin to, guys. Ating na, may stand yan, oh. Yan, pwede mo siyang patayo. And then, ang kagandahan dito, guys. Ito, guys. Ayan, kita nyo. Meron siyang sabitan. Ayan, pwede mong lagay yung kamay. Excited na ako, guys. Ang cute. Ayan, diba? Sulit, guys. Ang tibay. Feeling ko ang tibay. Okay, natatanggal din. Natatanggal din siya. Pwede mo siyang tuklapin if you want. Ito, guys, may iba't ibang kulay. May red, may white, may black. So, check na lang din. Tingnan sa description box below. Ilagay ko yung link ng store. Sulit, grabe. Na-excite ako. And then, ito yung binili kong dalawang tempered glass sa Alibaba. So, worth 32 pesos lang to, guys, yung isa. San ka pa? So, binayaran ko para sa 4 na items na to is 248 pesos lang, guys. 248 pesos. Kung sa mall ka nito, 500 na to, casing pa lang. Plus, magkano pa to, 100 pesos to sa mall to 150. So, sulit talaga sa Shopee, guys. Yung comfort pa na i-deliver sa'yo sa doorstep ng bahay nyo. Grabe. Yun yung video natin sa araw na to, guys. So, I hope nagustuhan ninyo yung review natin sa mga phone cases and tempered glass na to. Then, check nyo na rin kung gusto nyo rin bumili sa Shopee. Ayun. So, thank you for watching, guys. And please, don't forget to subscribe to my channel. Hit the notification bell. Ayan, para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So, bye, guys! Mag-shopping na kayo sa Shopee. Free shipping yan, guys. Shopee, pinopromote kita. Libre mo naman kami. Bye, guys! Rose gold din kasi yung cellphone ko. Rose gold to rose gold. Yay! Thank you, Shopee! Ganda, guys. Bye! Subscribe ka. Grabe ka. Wag sin mode, subscribe ka. Bye!